Hi everyone, mga good vibes, muli, nagbabalik po ako para po sa isang short sharing ng aking gusto pong uh, ibahagi na uh, napakagandang salita ng ating mahal na Panginoong Heso Kristo para po sa ating lahat. okay? Ito po ay matatagpuan po natin sa 3 John, I think chapter 6 verse 11. So we have only one verse to tackle, you know. Isa lang po ang atin pong uh, tatalakayin pero naniniwala po ko because of the grace of the Lord Jesus, isa man lang po ito pero alam ko magiging puspos at uh, kaganapan naman po sa ating mga kaluluwa at ating mga pagkatao nga naman. So maraming maraming pong salamat sa inyong pagtunghay. Manalangin po tayo. Father God, You are the king of the, the universe. You are the king of glory. Thank you for sending your son, Jesus Christ, to die on our place. Marami pong salamat. Niligtas mo po kami sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak. Ang kanyang dugong na sa krus ang aming kaligtasan. At mula po nung siya po ay ipako sa krus, sinabi po niya, it is finished. At ngayon po, naririto po kami sapagkat tinatamasa po namin ang bunga ng kanyang pinaghirapan. Father God, pangunahan mo kami sa Bible study namin nito Bagamat isang talata lang po, one verse lang po, pero naniniwala po kami, ang sustansya nga naman po nito ay hindi maikukumpara sa kahit na ano paman sa daigdig na ito. Father God, sa iyo lahat ng papuri, sa pamamagitan ni Jesus na iyong anak. Amen at Amen. Okay, let's look at the verse. 3 John 6, verse 11. I will highlight this verse now. Okay. Okay. 'Yan. Beloved, do not imitate what is evil, but what is good. He who does good is of God, but he who does evil has not seen God. Okay, uh, sa Bible po, meron pong tinatawag na napaka uh, Daling intindihin ng mga talata at meron din po mga tinatawag na medyo mahirap unawain In fact, si Pablo po inakusahan po siya ng ilang mga kapatiran na mahirap daw pong unawain ang kanyang mga sulat According kay, pa kay Pedro, sumulat si Pedro at sabi niya Mahirap daw unawain ang mga sulat ni Pablo. Pero sa Bible naman po nakalagay din po roon na ang isang taong hindi pinananahanan ng banal na espiritu ay nahihirapang umunawa ng kanya mga salita. Pero praise God tayo po. Alam ko, nauunawaan po natin ang mga salitang ito. Okay, kasi yung taas po niya, okay, tingnan po natin muti. Yung sa bandang taas, madaling maunawaan. Mga minamahal, huwag niyong gayahin ang masama. Sapagkat ang gumagawa ng Mabuti ay gumagawa ng mabuti dahil siya ay sa Diyos. Pero siya na gumagawa ng masama ay hindi pa nakakita sa Diyos. Ang ibig sabihin po noon, hindi niya sinabi dito na but he who does evil uh, is evil. Hindi niya sinabi na but he who does evil is bad. Ang sinabi niya dito, but he who does evil has not seen God. Maliwanag po, ayan po ang ibig kong sabihin kanina. Medyo mahirap unawain. Pero ang ibig kong sabihin niyan, but he who does evil, gumagawa ng masama, ay hindi pa nakakita sa Diyos. Ibig sabihin, hindi pa na born again ang spirit. Hindi pa nakakilala kay Jesus Christ. Okay? So, napakaganda po talaga na atin pong binubuklat ang ating mga Biblia. Maganda nga po itong panahon natin ngayon. Nasa cellphone ng mga Bible. Wala tayong excuse para hindi mabasa ang mga salita ni Jesus, ng Panginoong Jesus sa atin. Okay? So, ulitin po natin. Okay. I-apply naman natin sa mga sa buhay natin. Beloved, do not imitate what is evil. Of course. Ngayon po, eh, panahon na po natin ngayon, eh, digital world na po tayo. Lalo pong laganap, lalo pong talamak ngayon ang kasamaan, makikita po natin. Okay. Minsan ginagamit po ang digital para po ah uh, uh, manlamang ng kapwa. Like for example, sa mga banko, may mga ginagawa po hindi maganda dyan. Yung mga, eh, yung mga account po nila, dahil digital na nga po ngayon, eh, mas madali po ngayon, marami pong naloloko. Amen? Marami pong mag magugulat na lang yung pera po nila eh nagalaw na sa banko or something. Okay? Huwag na wang mangyari sa atin. Pero yan po talaga ang nangyayari ngayon sa panahon po natin ngayon na makabago. Okay, sabi niya, beloved, do not imitate what is evil, but what is good. Gawin mo pa rin ang mabuti. Hindi dahil sa sarili mong kakayanan. Tandaan po natin, hindi po tayo nakakagawa ng mabuti sa sarili nating kakayanan. Nakakagawa tayo ng mabuti dahil kay Jesus. Kung wala si Jesus sa buhay natin, imposibleng hindi ka, imposibleng makagawa ka ng mabuti. Okay. Ito pa maganda. He who does good is of God. Amen. Maliwanag po 'yan. Tandaan po natin ang kausap po rito ni ni John ay mga mananampalataya. Okay? Hindi po niya kausap dito ang mga unbelievers. Ang kausap po niya rito ay mga ano po? Ay mga uh, mananampalataya. Okay? So tulad po ni Pablo, ito pong bandang huli parang may mahi, mahi, parang siming di mahirding ulawain but he who does evil has not seen god pero alam po ninyo si sa apat po na ibang ebanghelisador si John po ang pinakamalalim okay sino ba yung apat na ebanghelisador na yan si Mateo si Marcos si Lucas at syempre ito pong si Juan in english si Matthew si Luke si Mark at si John alam nyo po bang pinakamalalim ay eh, si John yan po, tingnan po sa heading. Third John, sulat, sulat po niya ito eh. Sulat po ito ni John. Sa mga believers. Okay, so malalim po siya. Umpisa pa lang po ng gospel niya. Sabi niya, in the beginning was the word. And the word was with God. And the word was God. Ang tingin niya talaga sa Panginoong Isa Kristo ay divine. Okay, makapangyarihang Diyos. Amen. Naging tao, nagkatawang tao para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Only Jesus, okay? Only Jesus can do that because He is perfect God and perfect man. Okay? So, sa kanya lang po mag-meet -me ang full requirement okay? ng covenant ng Diyos at ng tao. At mapupulfill po ito ng perfectly. Perfectly, you know, He accomplished it to the cross. That's why He shouted, It is finished. So, gusto ko lang po muling ibahagi piliin po natin laging gumawa ng mabuti sapagkat pagkagawa po tayo ng mabuti tayo rin po naman na nakikinabang hindi po tayo makikinabang sa mga uh, bagay na alam po natin makakapagpasama po sa atin sapagkat ako po ay naniniwala bilang mga anak po ng Diyos naka built in na po sa atin ang Holy Spirit andan po natin ang Holy Spirit po ay hindi force kundi ang Holy Spirit po ay person. Meron po tayong iisang Diyos pero tatlong persona, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. At na nagpapaalala po sa atin ng lahat ay ang banal na Espiritu Santo. So, hilingin natin na ilid tayo ng Holy Spirit, lalo na po sa mga decision making po natin. Sapagkat napakahalaga nga po naman na tayo po ay magpasakop sa kapangyarihan ni Jesus sa bawat araw ng buhay natin. Dakila nga man nagpapasalamat kami sa hapon na ito bagamat napakaikli po ng talatang ito pero masustansya at malusog. Uh, talatang nagpapakilala na dapat po namin piliin ang lalong maganda, ang lalong higit na mabuti para po sa amin. Yan ay walang iba, kundi ang iyong mga salita. Amin po amin nga, magagawa lamang ito dahil sa biyaya ni Yesus. Hindi po namin kaya dakilang ama. Alam kong tutulungan kami ng banal na Espiritu Santo. Bawat araw ng aming buhay, walang ibang gagabay sa amin kundi ang banal na espiritu mo. Nakila nga man, nagpapasalamat po kami, Panginoon. Alam ko, bawat araw, patulim patuloy mong ipapakita sa amin ang mga blessings mo. Huwag mong hayaan na matatakot kami. Huwag mong hayaan na kami po ay malilin lang. Huwag mong hayaan, Panginoon, na mailayo ang aming mga isipan sa iyong kabutihan at biyaya. Panginoon, sa iyo lahat ng papuri, sa pangalan ng Panginoong Isokristo, Hallelujah. Amen. Okay, mga kapatid, marami pong salamat sa muling pagsama ninyo sa napakaikling, uh, pwede kong sabihin, Bible study natin na ito. At muli, don't forget to subscribe, like, and share. Okay? Because sharing is caring. Okay? Muli, tatandaan po natin, mahal po tayo ng Panginoong Heso Kristo. Until my next video, God bless everyone. Hallelujah.